Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Artu. Taong 1959, Ampacon, Agusan del Norte. Itong mga panahong ito, nasa kasagsagan ng pag-aani ng mga palay at munggo sa lugar nila Artu. Dahil sa lawak ng lupaing kanilang sinasaka, kung kaya't maraming tao ang dumadayo pa para lamang makigapas. Kabilang sa mga magsasakang nagtatrabaho sa lupaing yon ay ang pamilya nila Artu. Halos ilang dekada na rin doong naninilbihan ang kanyang pamilya, kaya na may kilala na sila ng may-ari ng lupa. Sa katunayan niyan, isa na rin sila sa mga katiwala na siya namang pabor para sa kanila. Ayon kay Artu, napakalaking tulong ng gapasan gawa ng nababawas-bawasan nito ang kanilang mga gastusin. Kapag kasi tapos na ang pag-aani, ang ipambibili nila ng bigas, ipinambibili na lang nila ng ulam. Yon ang kanilang naisip na paraan para makatipid kahit papaano. Tatlo pala sila noong magkakapatid. Siya ang pinakabunso. Bagaman bata pa, hindi siya pumayag na iwan siya ng mga magulang niya sa bahay nila. Tuwing gumagapas ang mga ito, sumasama rin siya para makipaglaro habang nagtatrabaho. Tuwang-tuwa kasi noon si Artu na paglaruan ng mga dayami na nakatambak sa gilid ng parte ng palayan. Sa pagsapit ng huling gapas ng taon, kasalukuyan na noong naghahanda ang kanyang pamilya. Sila kasi ang naatasan noon sa malaking parte ng lupa, kaya na may kinakailangan nila roong pag-igihan ang kanilang pagbabantay. Habang nagtatrabaho noon ang mga magulang niya, wala naman siyang gaanong kaide-ideya sa mga nangyayari. Malayo kasi sila sa lugar na yon, at naagaw lamang nito ang kanilang pansin noong may nakita na sila roong nagkakagulo. Dala ng kuryosidad nila Artu, agad naman silang lumapit sa lugar kung saan doon nila nasilayan ang mga taong nakikipagtalo sa kanilang mga magulang. Noong una, nagiging kalmado pa sila pero nang marinig nilang minura ang nanay nila, doon na sila nakaramdam ng matinding galit. Walang sabi-sabi, agad naman yung kinumpronta ng kanyang kapatid na parabang nag-aamba na yung mananapak. Pagsilay naman ng kanilang ama sa ginawa nito, dali-dali naman yung umawat habang pinagsasabihan yun ng, Anak, huwag kang mananakit. Hindi ito matatapos kung idadaan mo sa palakasan. Meron lang hindi pagkakaunawaan. Hayaan mong ayusin ko ito. Nang marinig naman ng kuya niya ang sinabi ng kanilang ama, kahit papaano nakinig naman ito. Makalipas pa ang ilang minuto, dahan-dahan namang bumababa ang tensyon sa paligid dahil sa pagdating ng may-ari ng sakahan. Bilang parusa sa panig ng magsasakang nakigulo sa kanila, hindi ito binigyan ng may-ari ng kahit kalahating sakong parte. Ayon dito, walang puwang sa kanyang sakahan ang mga abusadong tao. Dagdag pa nito na, kung manggugulo lamang sila roon sa kanyang mga katiwala, mas mainam na wag na silang makigapas. Hindi niya kinukonsinte ang ganoong pag-uugali dahil unang-una, ito ang may kailangan sa kanya. Mariin din itong inilahad sa mga magsasakang yon na kung sa ibang lugar ay nakakaya nilang manggulo, ibahin nila ang baluwarte nito. Nang marinig naman yon ng mga taong pilit na ginugulo ang pamilya ni Artu, agad naman itong iwinasiwas sa paligid ang mga naipon nilang ani. Matapos yan, seryoso naman yung tumitig sa kanila habang nagwiwika ang isang lalaki dito ng, Ganyan pala ang patakaran sa inyo, ha? Palakasan. Sinasabi ko lang sa tauhan mo, ireserba niya itong parte ng lupang ito. Bakit hindi niya ako mapagbigyan? Sino ba siya dito sa akala niya?
Nang marinig naman yon ng may-ari ng lupa, walang pag-aatubili naman yung sumagot dito ng, Dahil yon ang utos ko. Masama bang sundin niya ang nais kong mangyari? Anong akala nyo? Kayo lang ang gumagapas dito? Hindi nyo ba nakikitang marami ding taong umaasang makarami ng ani? Makikitid ang utak ninyo. Lumayas na kayo sa lugar ko! Matapos nitong makapagsalita, pilit naman nila yung itinaboy papalabas ng sakahan. Wala namang nagawa ang mga panauhing yon dahil sa dami ng kanilang bilang. Maya-maya pa, pagkataboy nila sa mga ito, kitang-kita nila kung papaano manlisik ang mga mata ng taong yon habang bumubuka-buka ang bunganga. Dahil sa wala naman silang ideya kung ano ang ginagawa ng mga ito, minabuti naman nilang ipagsawalang bahala ang mga bagay na kanilang nasaksihan. Sa pagsapit ng gabi, habang nagpapahinga sila Artu sa kanilang tahanan, doon nila napag-usapan ang tungkol sa mga pangyayari. Ayon sa kanilang mga magulang, may mga pagkakataon talagang nangyayari ang ganoong bagay kung masyadong mapilit ang iilan sa mga magsasaka. Sa kagustuhan ng mga tungkam kami ng malaking parte ng ani, pilit nilang sinisindak ang mga katiwala ng lupa para yon ay umayon sa kanilang nais. Kung nagkataong sumunod sa nais ng mga ito ang kanyang ama, maraming tao ang mawawala ng gagapasin. Ayaw naman niya yung mangyari, lalo pat di hamak na mas maraming tao ang may kailangan dito kung ikukumpara sa mga iresponsableng taong yon. Malakas din ang kutob ng kanilang padre de pamilya, hindi yon mag-aakto ng ganon kung wala yung sinasandalan. Matapos nitong mailahad ang mga bagay-bagay, pilit naman nila yung kinalimutan. Akala nila Artu, doon na magwawakas ang lahat pero nagkamali sila. Sa pagsapit kasi ng mga sumunod pang araw, habang nagbabantay sila sa mga nagsasaka, doon na nila napapansin ang iilang mga panauhing animoy nagmamanman. Ilang beses nila yung nahuling nakatitig sa kanila na para bang tinatandaan sila nito isa-isa. Makalipas ang ilang araw na pag-aani, wala naman sila noong ibang ginawa kundi ang magpahinga sa labas nila habang ibinibilad ang kanilang mga parte sa nangyaring kapasan. Si Artu noon at ang kanyang kapatid ang nagbilad sa mga aning yon, gawa ng abala naman ang kanilang mga magulang sa pangunguha ng mga panggatong. Isang hapon, nagkataong silang dalawa lang naman ang naiwan sa kanilang tahanan. Yung mga magulang kasi nila pumanhik ng baryo para magtinda ng mga munggo. Habang isinisilid nila sa sako ang kanilang mga ani, bahagya namang natigilan noon si Artu dahil sa napansin niyang isang lalaki na kanina pang pabalik-balik sa bahay nila. Ilang minuto niya rin yung pinagmanmanan hanggang sa dumating ang puntong nakita na naman niya itong dumaan. Dahil dito, agad naman niyang tinawag ang kanyang kapatid habang nagwiwika rito ng, "Kuya, parang may kailangan yung taong yun kila Papa. Pansin ko, kanina pa siyang nagpapabalik-balik dito eh. Ano kayang kailangan niya?" Nang marinig naman yon ng kanyang kapatid, kalmado lang naman itong sinipat ang lalaki habang sumasagot sa kanya ng, "Hayaan mo lang yan. Hanggat hindi yan pumapasok dito, ibig sabihin wala yang kailangan. Bilis-bilisan mo na yung ginagawa mo para mapasan ko na paloob." Dahil sa sinabi nito, agad namang inasikaso ni Artu ang mga ibinilad nilang ani. Sa pagsapit ng takip silim, sakto naman noon ang pagdating ng kanilang mga magulang. Pagpasok nito sa kanilang bahay, bitbit ang kanilang mga pinamili. Agad namang inilahad dito ni Artu ang mga pangyayaring naganap noong wala ang mga ito.
Nang marinig naman ng kanyang ama ang mga sinabi niya, bigla naman yung napamura na para bang merong nangyayaring hindi maganda. Nang humupa na ng bahagya ang galit nitong nararamdaman, inabisuhan sila nitong walang lalabas sa kanilang silid pagsapit ng tulugan. Dagdag pa nito na, kung makaramdaman sila ng matinding pagkaihi sa mga oras na yon, mas mainam na ilabas na lamang nila ito sa gilid ng kanilang silid. Dahil sa sinabi ng kanilang ama, wala naman silang nagawa kundi ang sumang-ayon. Pagtungtong ng 8:00 ng gabi, sabay-sabay naman silang nagsipasok sa kanilang kwarto. Dahil si Arto noon ang nakahiga malapit sa may pinto, kaya na may minabuti niyang buksan yon ng konti. Medyo mainit din kasi doon sa parte ng lugar na yon dahil sa malayo yun sa dingding ng kanilang bahay na gawa sa pinagtagpi-tagping kawayan. Nang akmang papatulog na siya, agad naman niyang ipinikit ang kanyang mga mata. Makalipas pa ang ilang minuto, naging mahimbing na ang pagtulog niya. Habang nasa kasagsagan siya ng pamamahinga, unti-unti naman niyang nararamdaman ang malamig na simoy ng hangin na dahan-dahang bumabalot sa katawan niya. Sa bawat pag-ihip nito, meron yung dinadalang kakaibang tunog na para bang bulong ng taong nagsasalita. Dahil sa mga katagang kanyang naririnig, unti-unti naman siyang nagigising hanggang sa dumating ang puntong nagawa na niyang maimulat ang kanyang mga mata. Pagsilay niya sa harapan ng higaan niya, doon niya nakita ang kanyang ama na nakapatira pa sa isang antigong baul na pinalilibutan ng 7 puting kandila. Habang nag-uusal ito, rinig na rinig niya ang paghagulgol sa iyak ng kanyang ama na para bang napakataimtim ng ginagawa nitong panalangin. Makalipas pa ang ilang minutong pagmamasid, doon na ito tumigil sa pagdarasal at kasabay nito ang dahan-dahan nitong paglapit sa kinaroroonan ng baul. Pagbukas nito ng kanyang ama, laking gulat na lamang niya nang masipat niya ang 2 maliliit na malataong nilalang na biglang lumabas sa loob nito. Paglalarawan dito ni Arto, nakasuot yon ng mga mapuputing kasuotan at meron itong itim na sombrerong may matulis na dulo. Nagliliwanag din ang katawan ng mga nilalang na yon na para bang maihahalin tulad mo ito sa isang alitaptap. Bagaman napakaliliit ng mga ito, pansin na pansin naman ni Arto ang animoy tinataglay na bilis at lakas ng mga nilalang na yon. Hindi nagiging mahirap sa mga ito ang paglundag sa balikat ng kanyang ama sa kadahilan ng para yung nakakapaglakad sa hangin. Maya-maya pa, laking gulat na lamang niya nang masipat niya itong nag-anyong 3 batong mapuputi na siya namang dali-daling nilulon ng kanilang padre de pamilya. Sa pagkakataong yon, hindi na nagdalawang isip ang tumayo si Arto para kumprontahin ito ukol sa kanyang mga nakita. Sa paglabas niya ng kanyang silid, nadat na naman niya ang kanyang amang nakangiti habang sa kanya'y nagmamasid. Paglapit niya sa kinaroroonan nito, walang pagdadalawang isip naman niya yung tinanong ukol sa mga bagay na kanyang nasilayan. Nang marinig naman ito ng kanyang ama, dali-dali naman siya nitong inakbayan habang pilit na inilalayo sa kanilang silid. Pagdating nila noon sa may bandang entradang pinto, doon niya nasilayan ang seryosong pagmumukha ng kanyang ama habang nagwiwika yon sa kanya ng, "Kung meron kang nakikita, ibig sabihin may potensyal ka. Ang nakita mo kanina, Arto, ay ang iilan lamang sa mga kaibigan ko. Sila nagbibigay ng tulong sa atin tuwing meron tayong panganib na kinakaharap. Totoong sinabi mo kanina, merong nagmamanman sa ating pamilya. Pero hindi yun mga pangkaraniwang tao, kaya wala akong magagawa kung hindi paghandaan ang pagsalakay nila."
Dagdag pa ng kanyang ama na ang 3 batong nakita niyang nilulun nito ay pawang mga bertud ng duwende. Isang mahiwagang gamit kung saan sa pamamagitan ng paglulun dito, nagagawa niyang mahiram pansamantala ang mga kakayahan ng nilalang na sumasakatuparan dito. Bagaman mabibigyan siya nito ng hindi masukat na kakayahan, mariin niyang inilahad kay Artu ang mga mapanganib na balik nito sa kanyang katawan. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, bahagya naman sila noong napatahimik matapos nilang marinig ang animoy mga maihinang pagyapak sa bubong ng kanilang bahay. Dahil dito, agad naman yung pinakiramdaman ng kanyang ama hanggang sa dumating ang puntong napagtanto nito na aswang ang nasa itaas ng bahay nila. Walang sabi-sabi, agad naman siya nitong inabisuhan na manatili sa pinakagitnang parte ng kanilang tahanan. Unang ginawa noon ng kanyang ama, batuhin yon ng tigalpo, subalit hindi man lang yun nagkakaroon ng epekto. Sinubukan din itong magpakawala ng mga usal pero imbis na lumayo doon ang nilalang, umangil lang ito. Dahil sa pangyayaring yon, nagdesisyon na itong lumabas sa kanilang bahay para kumprontahin ang nilalang. Sa pagsarado ni Artu ng pintuan ng kanilang bahay, rinig na rinig niya ang kanyang ama kung papaano yun sumigaw habang meron itong binubugbog sa labas ng kanilang bahay. Pagkaraan pa ng ilang minuto nitong pakikipagbuno, nakarinig na lamang siya ng isang malakas na lagabog sa bakuran nila na siya namang dali-dali niyang tiningnan. Pagsilay niya sa labas, doon bumungad sa kanya ang isang nilalang na merong mabalahibong pangangatawan. Pikit na rin ang kaliwang mata nito at halos hindi na nito maibuka ang kanyang bunganga dahil sa bugbog na inabot niya. Pagtalo ng kanyang ama patungo sa harapan ng aswang, wala naman yung nagawa kundi ang tumakbo papalayo ng bahay nila. Sa pagbalik ng katahimikan sa paligid, mahinaho naman yung kumatok sa pinto na para bang wala man lang nangyari. Pagbukas dito ni Artu, nasipat niya yung nakangiti. Animoy labis yung natutuwa sa bagay na kanyang ginawa. Paglapit nito sa kinaroroonan niya, hinawakan lang naman siya nito sa ulo habang pabulong na nagtatanong sa kanya ng, "Nakita mo ba yung nahulog sa bubong?" Matapos nitong makapagsalita, agad naman itong isinarado ang pinto. Sa muling pagbaling nito ng paningin sa kanya, muli na naman yung narinig na magwika ng, "Hindi man lang nakaporma yung aswang kanina. Kala nila kaya nila ako." Nung sinapa ko yon, parang nagising siya sa katotohanan. Pumasok ka na sa silid mo, Artu. Magpahinga ka na. Huwag mong ipagsabi ang iyong mga nakita sa mga kapatid mo. Iwasan mo ring lumayo dito sa bahay. Ang mga kalaban natin, naghihintay lang ng pagkakataon para makaganti. Pupuntiryahin nila ang pinakamahina sa ating pamilya. At nasisiguro kung ikaw yon. Tandaan mo, kapag nahuli ka nila, maaaring ikamatay ko ito kapalit ng buhay mo. Nakasalalay sa iyo ang kaligtasan ko, Artu. Nang marinig naman ni Artu ang sinabi nito, tumangulang naman siya habang nananatiling walang imik. Pagpasok niya sa loob ng kanyang silid, hindi naman niya namalayan ang kanyang sarili na nakatulog na pala. Kinabukasan paggising niya, nadatnan niya ang kanyang amang may mga inililibing na abo sa labas ng bahay nila. Pagsilay niya rito, hindi naman niya yun gaanong pinansin, lalo pat marami din siyang gagawin. Sa pagsapit ng 3:00 ng hapon, muli na naman niyang nasipat ang 2 lalaking umaaligid sa bahay nila. Yung isa sa mga ito, maraming galos at bukol sa pagmumuka na parabang napaaway. Nang makalayo na ang mga ito, agad naman niyang nilapitan ng kanyang ama
para ituro ang dalawa. Nang masipat naman yon ng kanilang padre de pamilya, dali-dali naman itong lumabas para sundan ng mga panauhing yon. Sa pagdating nito sa dulong parte ng daan, kitang-kita ni Artu kung papaano yon pagsabayin ng kanyang ama. Habang nagbubuno ang mga ito, kitang-kita niya kung papaano yon nabubuwal sa tuwing tinatamaan ito ng malalakas na sapak ng kanyang ama. Makalipas pa ang ilang minuto, doon tumambad sa kanila ang dalawang lalaking pilit kinakaladkad ng kanyang ama. Nang maipasok na ito sa loob ng kanilang bakuran, panay naman ang pagpipilipit ng mga nilalang na yon na parabang nasusunog ang kanilang mga katawan. Maya-maya pa, nang kumalma na ang mga ito, pinagtulungan naman nila yung dalhin sa likuran ng kanilang bahay upang wala roong makakita. Pagkatali rito ng kanyang ama, seryoso naman yung nagtanong sa dalawa ng, Sino kayo? Ba't kayo umaaligid sa bahay ko? Nang marinig naman ng mga ito ang kanyang sinabi, nag-aangil namang sumagot ang isang lalaki ng, Kami yung pamilyang itinaboy niyo sa sakahan. Hindi kami titigil hanggat hindi kami nakakapaghiganti sa inyo. Dahil sa sinabi nito, doon napagtanto nila Artu kung sino-sino ba ang mga nilalang na yon. Nang marinig naman ito ng kanilang ama, agad naman yung nagpakuha ng 2 basong tubig. Pagbalik ng kapatid niyang may daladalang 2 baso, puwersahan naman yung ipinainom ng kanyang ama sa mga ito. Matapos niya yung gawin, halos hindi naman nila maipagkakaila ang labis na panghihina ng dalawa. Sa sobrang pagod ng mga ito, kahit sa paghinga, nahihirapan na sila itong gawin. Pagkaraan pa ng ilang minuto, napapansin na nila ang dahan-dahang paglubog ng araw. Nang akmang tatagaina ng kanyang ama ang isa sa mga ito, bahagya naman yung natigilan na parabang meron itong kakaibang presensyang naramdaman. Maya-maya pa, pansamantala naman itong iniwan ng 2 aswang para tumungo sa bakuran ng bahay nila. Pagdating nila sa lugar na yon, doon bumungad sa kanila ang 2 matandang mag-asawa. Pagpasok nito sa pinto ng bakod ng kanilang bahay, kitang-kita nila ang pag-usok ng mga paa nito na parabang nasusunog. Sa pagdating ng mag-asawang yon sa kinaroroonan ng kanilang ama, ramdam na ramdam naman ni Artu ang napakasama nitong presensya. Hindi kami pumunta rito para makipag-away. Ibalik niyo sa amin ang 2 at kakalimutan na namin kung ano ang nangyari rito. Hayaan niyong kami ang dumisiplina sa kanila. Alam naming hindi tama ang kanilang ginawa. Wika ng matandang lalaki. Dagdag pa nito na, ilang beses na rin nilang inabisuhan ang 2 na itigil na ang paghihigante, pero hindi pa rin yun nakinig. Mariinding inilahad ng matanda na bagaman may dugo sila ng mga aswang, hangad pa rin nila ang mapayapang buhay. Ipinagtapat din ito na wala silang balak makipaglaban sa taong malawak din ang saklaw ng kapangyarihan. Matapos itong mailahad ng matandang yon, sa ama na mismo nila yun nangako na wala nang magagawi sa kanilang lugar na kauri nila. Dahil dito, hindi naman naging mahirap sa kanyang ama ang sumang-ayon. Sige, pakikuha na lang yung 2 sa likod. Pasensya na kayo. Nagawa ko lamang ito para protektahan ang pamilya ko. Sagot naman dito ng ama ni Artu. Matapos ang kanilang pag-uusap, dahan-dahan naman yung naglakad patungo sa likurang bahagi ng kanilang tahanan. Nang makuha na nito ang 2 binatilyo, agad naman yung umalis ng walang kahit na isang katagang binibitawan. Paglayo nito sa kanilang tahanan, nanatili pa ring hindi kampante ang kanilang ama.
Meron kasi yung pagdududa na baka kinuha lang nito ang loob nila para maisakatuparan ang kanilang hangarin. Subalit, sa paglipas ng mga araw, hindi nila maipagkakaila ang kawalan ng pagpaparamdam ng mga nilalang sa kanilang tahanan. Para sa ama ni Artu, isa yung magandang pangitain kung saan sinusunod nga ng nilalang na yon ang binitawan nitong pangako. Taon pa ang lumipas, natahimik na ang kanilang lugar. Kapag naggagapas naman sa palayan, palagi nilang nasisipat ang matandang yon kasama ang mga anak nitong muntik-muntikan ng mapaslang ng kanyang ama. Yung baul namang nasipat ni Artu noong gabi, kailanman ay hindi niya na yon nakita pa. Ilang beses niya pa yung tinanong sa kanyang ama pero hindi yun nagsasabi ng tungkol doon. Ngayong matanda na si Artu, nanatili pa ring palaisipan para sa kanya kung nasaan na ba ang baul na kaharian ng mga duwende. Okay, opinyon ko sa kwento. Yung baul ng tatay ni Artu, hindi ko alam kung talagang eksaktong kaharian ba yun ng mga duwende. Pero kasi malaki yung tsansa na maging kaharian yun. Bakit? Kasi dinadasalan yun ng tatay ni Artu, tapos may mga duwende na nakatira sa baul na lumalabas tuwing humihingi ng tulong yung tatay ni Artu. Pero, ang ginagawa ng tatay ni Artu, nilululun niya. Kumbaga nagiging bertud o mutya yung duwende. Parang, parang sacrifice, di ba? Ganun eh, kasi saan nga naman mapupunta yun? Alangan namang isuka pa yun ng tatay ni Artu. O pwede rin naman siguro no, na isuka niya ulit pagkatapos niyang gamitin yung abilidad ng hindi lang isa, hindi lang dalawa, kundi 3 duwende. Pero may yung description ni Artu, parang kakaiba no? May sombrerong itim, nakaputing damit, tas nagliliwanag. Kasi ako sa tinanda-tanda ko na to, alam ko sa mga duwende kasi yung kulay nila, may color coding yan eh. Alam naman nating lahat yan, di ba? May color coding yan. Puti, mabait. Pula, yan yung matatapang, gusto ng gera. Itim, alam naman natin kung nasang side yan, di ba? Pero dito sa kwento ni Artu, parang dalawang kulay, puti, itim, di ba? Yung sombrero itim, yung damit puti, yung liwanag puti. So, hindi ko masabi kung anong klase ng duwende yun. Baka meron tayong hindi alam na uri ng duwende, di ba? Baka naman meron dyan mga experts sa duwende, oh. Comment naman kayo para meron kaming idea. Pero masasabi ko sa kwento, sobrang bangis ng tatay ni Artu. Kasi isipin ninyo, isang buong angkan na yung umatras sa kanila. Kasi yung dalawang matanda, pakiramdam ko yun yung gabunan ng angkan eh. Pero ayaw nilang makipaglaban sa meron ding alam, tapos alam nila na malakas pa. So, para sa akin, mabangis talaga tong tatay ni Artu. Pero kayo, kung may opinyon kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang, hanggang sa susunod na kwento. Salamat.